homemade nachos. Homemade nachos na. Dahil na sa... Wow, crunchy! Tikman na natin. Sige ba? Masarap. Sige, tikmi ba? Na... Magandang araw sa atin lahat. Welcome to my channel. Cabbage yung tok-tok. Ayun yung tok-tok. Kanya yung chop onion. Ya, ano niya? Ang kamatis. Yung chop man? Yung chop. Kag ang cheese. Tapos? Para sa toppings Ano na? karon. Tapos cucumber. Kumber. Ano, paano magluto? Yes. Nga, kaon na yung Naging galing. galing. Ano, paano gisa? Yung isa lang ahos Mumbai, butangan mo garlic powder, kag pepper. Kag butangan mo iodized salt, gamay lang. Ang pila ka minutes magluto? Magluto, mga 15 minutes. Sige, Luto na tapos ka na ini. pukson. Tapos, hindi What is that? chips. Hindi. Ngora na. Molo wrapper. Mulo wrapper. Tapos. Kaya anong dya? Anong dya? Anong dya? Ano dya? Ano yung ngalan na? Ano ni ang siomai wrapper? Molo Siomai. wrapper, pwede man. Hmm. Ikat na natin para Ikat sa tunga. ito nga. Anong tunga? Anong tunga? Hindi andara tunga? Ano? Hatiin. Sa gitna? Hatiin sa gitna. Tapos ilagay. Ay! Ilagay! Failure. Ano? Nakatungan. Oh, mag-golden brown, okay na na. Puas na ka lang. Una. Pumas na. Butang na sa may na. Ano yung giniling mo? Oo. Tapos? Mag-isa. Ang dyan, ano na dyan? Ayan, ang siomai wrapper, ginprito. Dito lang. Tapos, paano ka na? Ibutang tanay. Una ang Tangan. karne nga gingali, nga gingisa. Gusto sa may dito. Isa sa may boom. Garlic powder. Sunod. Tapos, cabbage. Ano? Gagagin tok-tok. Tapos, Tapos, Bombay. Mumbai. Sibuyas. Sibuyas. Isa Okay na lang lahat. Isa kang hindi Mumbai. Kamates. Kamatis. Ya, muna lang na yun. Tapos, Nakita yun ang cucumber na Cucumber, tapos cheese. tapos, Tapos, butangan na natin sa ano mo tanan? Ano? ay, Ano ra? mayonnaise. May Mayonnaise. ketchup. May ketchup. May nasa ketchup. Oo. Uy, mo malaka.
Tapos, ito na tayo na pinili makaan. Pwede na tayo makaon. Okay na. Homemade nachos. Ano nga na? Ano? Homemade nachos. Homemade nachos na tayo na sa abangan ang dason mo Abangan ulit. ang dason. Susunod na vlog. Mag-practice na. Wow, crunchy! Tikman na natin. Sige ba? Masarap. Sige, tikmi ba?